Andiyan na si kuya mo yan ha. Anan? Hoy! Hoy, vlogger! Ano? Hello! Hello, idol ko! Ano ginagawa mo? Magawa ng probiotics. Probiotics ginagawa niyo mga idol nyo at yun ang ano okay, kamusta pakiramdam mo? Okay na ako. Hindi nga. Hello mga guys! Medyo okay yung pakiramdam ko. Wala na akong lagnat. Thank you pala sa gumawa ng bahay ng kalapate parang dyan. So ngayon, gagawa tayo ng probiotic rice. Alam ko hindi na ito bago sa inyo, pero gagawa tayo kasi matamlay na. So ngayon, by research lang to sa Google kasi ito yung pinakamura. Ito lang yung meron tayo. Bigas, tapos asin, tapos Yakult, tapos asukal. Tapos meron tayo na. Ito nga pala yung tubig. Kailangan mineral. Huwag yung gagamit sa tubo. First step, lalagyan muna natin ito ng tubig. Mga hanggang dito lang siya. Andiyan na si kuya mo yan ha. Anan? Hoy! Hoy, vlogger! Ano? Hello! Hello, idol ko! Ano ginagawa mo? Magawa ng probiotics. Probiotics ginagawa niyo mga idol nyo at yun ang ano okay, kamusta pakiramdam mo? Okay na ako. Hindi nga. Okay. Yung mga idol na itong udol ko, mga idol na mayroon siyang labnat. Yun ang ano at kayo nga po, Jo. Pero mga puwan. Ito nga. Makikigulo tayo rito. Ay, doon ka. Yan, doon ka. Yan. Ano? Mga idol na at yun, dito tayo sa Llanalop, bumisita tayo dahil sa, yun nga, ito kapatid ko nga, narinig ko kayo nag-vlog doon. Narinig ko kayo, nasa kabilang ano lang kasi yung bahay namin eh. So yun ang ano, at ito ano masasabi mo sa lop mo? Maganda. Mga idol, napakaganda ng ano niya mga idol, napakaganda ng lop niya mga idol na parang Jollibee. Yun ang ano, parang Jollibee lop niya mga idol no. Yung mga ibon din mga idol sa lop mga idol, lumilipad Jollibee pupunta dito, buwabangga, akala siguro nila tagusan. Yun nga ano mga idol no. Baka naman may suggest kayo dyan dito sa ano sa loob ng utol ko na dahil sa yun nga kung okay na ba to o may mga kulang pa, pero alam ko may kulang pa ito mga idol kasi wala pa tong box parts. No, teka lang wait lang ha, singit ko muna sa vlog ko to ha. Singit ko muna ha, baka naiinip ka na. Murahin mo siya ano mga viewers. Ano mga idol na siyempre kulang tayo ng box parts tapos B-parts. So yun nga nag-order tayo sa Lazada ng B-parts. Yung mga kulay blue, siguro, alam niyo naman siguro yan. Para magkaroon tayo ng magandang ano dito sa atin niya, sa loob niya. At yung mga idol no, at ako engineer dyan, kaya bawal light dito no. Pag nilait nyo to, sige, ibaban ko. Ay, joke lang. Ano mga idol no, at yan, mukhang may magandang uyan yung ibon niya no. At yan, patuloy na mag-vlog to si Utol. At yung sige, ano ba ginagawa mo? Gumagawa ng probiotics. Probiotics? Opo. Saan mo na panood to? Sa YouTube. Yeah, boy. Vlogger ha. Makaka-copyright to mga idol. Kasi gumagaya sa mga YouTube no. Pero hindi joke lang. Sino ano at ito kasi ginawa ko na rin to dati. Pero sakto yung ano mo. So yun nga mga idol no at ano ang unang gagawin mga idol, ako nga unang gagawin no. So meron na siyang ilang asin to? Meron ng tatlong kutsara. Yung tatlong 3 spoon ng kutsara ng asin. Tapos yon. Yung nasukal mga idol. Gado ka effective to yan ha. Mamaya. Ano ba to? Tanggalin mo nga yan. Tanggalin mo nga yan. Ayun na mga idol, iubos na natin to mga idol. Bilis ha. Kalahati lang yan kuya. Dandan ha.
Ayun na mga idol, no? Napakaganda ng probiotics talaga mga idol sa mga ibon, no? Yung sa mga ibon at yung mga idol, at hindi lang to mga idol, no? Marami pa tayong gagawing mga tutorial, no? Tutorial na tulad ng nung mga oregano juice with bawang gagawin natin mga idol, na papakita sa inyo mga idol kung paano gawin mga idol, no? Syempre by research natin mga idol, no? I-share na lang din namin sa inyo mga idol para yung mga warrior natin mga idol, maging mga idol, maging lumakas naman sila sa liparan mga idol. Dahil nga, yung lumalaban sila mga idol. Yung lumalaban sila ngayon. At yung last toast namin is mungkada kami mga idol. At yun nga, at yung mali kami nang napa-entry na mali kami na na-entry ng diretso lahat. Ibus mo lahat dito. Yung mali kami nang na-entryan na ibon. Yung na-entryan namin mga idol, yun dapat si Liana, yung sinali ko mga idol, no, ibon ni Utol, no. At dapat yung sa akin mga idol si Basra para mas kasi si Basra mga idol pakitang gilas mga idol. Sobrang aga mga idol, alas 7 mga idol, no. 7 in punto mga idol, yun dumating si Basra mga idol. Siguro mga idol, no, kung siya yung sinali natin sa Aerox, siguro baka meron tayong speed na na 1-1 or 1-2 yata siguro mga idol. Kasi mga idol, no, 7-10, yun nga, dumating din si mga idol, si Liana. Yun nga mga idol, no, problema nga lang dito mga idol, no, inaninibago pa sila sa lock nila, kaya yun nga, medyo tumambay muna si Liana. Sa mga basher natin dyan, no, I love you sa inyo. At please naman sana, no, pasubscribe nyo sa channel namin, no. At ito, Aliana Love mga idol, at tuloy-tuloy yung vlog nito mga idol, no. At yun, sa mga dyan, baka naman, meron kayong dyan. Ayun nga, so ito, talaga ba yan? Dali. Pagod! Talaga, no, si Utol, no, grabe, no, talagang gumawa siya ng sarili niya content, no. Yung ayun. So, tapos na, ang gagawin niya, tatakpan mo na siya. Tapos alug-alugin mo na, oh. 3 spoon na asin. So, tapos, para sa 600 ml. Yun. Oh, lakas. Ayun na. Baka mabilat ka nila nga. So, ito na nga, alugin natin ng mga ayos. Ayun na, pang-bartender mga idol. Ayun na nga mga idol, no, molasses at saka mga idol na sukal is alas parehas na naman yung tama mga idol kasi since naggumagawa ko ng mga probiotics is asukal lang talaga ginagamit ko kasi wala akong makitang hindi molasses, no, wala tayong makitang molasses sa palengke. So kaya anong nangyari mga idol, ito na lang asukal. Kaya mo yan. So itong ako na maglalagay ng kasi mabigat to eh. Kaya na. So yun mga idol, no, at lalagyan na natin ito ng tubig. Mineral guys, hindi gripo. Yun. Ano sa loob ko? Ilang yoko? So nga mga idol, ito na yung probiotics natin mga idol. At ito, alugin natin uli. Yung Parang suka. ayun nga mga idol, no, after 7 days mga idol, no, is pwede na natin siya i-harvest mga idol. Pwede na natin siya gamitin sa So ito na naman mga idol. Ito na yung pinakamalupit dito mga idol. Ito yung pinaka-importante mga idol, no. Kaya kung kayo mga idol maggagawa ng probiotics, talaga Loko to. sayang Huwag na lang dito. ang mahal pa naman ito. Huwag na natin agad.
Sige natin. Go na. So napaka-importante ng Yakult mga idol sa ano. Napaka-importante ng Yakult sa probiotics. Yun na nga. Sino mga idol na step by step naman natin ginawa mga idol at sana masundan ninyo mga idol. Sana masundan ninyo mga idol yung ano. Kira sana ako ng konti. Nahiya ako, maraming viewers eh. Yun na nga no. At step by step naman natin ginawa mga idol. At sana masundan ninyo mga idol no. At yun na nga mga idol no. Sakto-sakto itong ginawa ng utol ko kasi yun nga, wala na rin tayo probiotics. Ubus na rin yun sa akin. At ito. So yun na nga mga idol no. At ilagay lang natin ito mga idol sana sa walang init na lugar. Yung medyo fresh na ano. Basta malilim. Ilagay natin doon. Tapos everyday mga idol no is i-shake lang natin siya mga idol. Alugin na natin. Pero bago may shake mga idol is bubuksan mo siya ng konti mga idol. Konting-konti lang para sumingaw mga idol. Isingaw siya mga idol. Kasi pag di mo rin ito napasingaw mga idol, kasabog yung probiotics natin mga idol. Ikaw din. Sige ka. Bahala ka. Yun nga mga idol no. Yan. So ganun mga idol na after 7 days mga idol. So pwede na natin siya gamitin sa mga ibon mga idol. At yun nga ano. Ang paggamit naman ito mga idol. Siguro di naman bago sa inyo ito mga ganito. Sanay na kayo. Tansyahan na lang mga idol. Sa painuman ng ano ng ibon, siguro ganito. Dalawang cup lang ng ganito ilalagay natin. So, ayun na mga idol no. Asukal, Yakult, asin, tubig. So nakagawa tayo ng ano mga idol, nakagawa tayo ng isang malupitang probiotics mga idol. At yung mga idol, napaka ano nito mga idol. Buhay na buhay yung probiotics natin mga idol no. Ayun no, mabula siya mga idol no. Bukas ito mga idol, ano na to? May sarili ng ano to. May sarili ng acid to mga idol, sisingaw na to. Ayun na mga idol no. Sino nga mga idol no? At hanggang dito na lang to mga idol no. Parang vlog ko na to ha. Vlog ko pala to. Sige, ikaw magbalang. Sige. So ngayon, huwag yung kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Alright. And huwag din kalimutan mag-subscribe sa kuya ko and hit the notification bell Para updated kayo sa video sa magiging video namin. Okay, hanggang dito lang to. Bye-bye.